Magsungkod ako pa na nung di ay kay. Sus, muli ako itong bayan na karoon niya. Balita gitu sa maka kita na ako karoon nga. Makatanong ako kamutin. Oo. Bawa na kita ni Bayot, di ba na mas na ron. Ito, no? Asa na ka siya ron? Asa mo din na itong taon si Bayot? Buta nga ni mo, nasa po. Niya ka ron. Bayot ron. Ako nakabaro asa sa kadulo. Muna yung problema na ito. Naman tayo sismisan, iwan naman si Bayot. Naligot na pala ako ay siya naman tayo sismisan. Mga marites, mabuta. Ito, no? Ingaw na kay wala si Bayo. Ay, mas maayo pa rin. Wala naman si Bayot. Mas maayo pa, pero malimatan. Magkano ka kamuti? Kunya, nangitay mo naman ng kamuti rin. Ako naman, isa po. Huwag ko kalimag mo na ang mga ano. Bitaw man maring. Ikapoy ko, gikan ko ng laba. Sorry, ay, ako na lang dahil ito yung mananon. Okay, dili kang kamo mo, kuan, di ako na lang. Ay, Maring, nang kali ka. Sige, makasikapi ka sa lubot, huwag ka nalimutang. Hindi na rin ang taon ni mo maring. Sige, kagikapitap sa imong lubot. Ay, Maring, kinala mo ko ang Maring. Kinahin mo ko sa lubot. Ano, Maring? Sige, makainin ko. Ano, nausa na rin mo, sa gibati ka rin sa lubot. Mata sa titi ka ba? Maring, tanawon na to. Unsay klaseng bukol sa imong lubot. Ay, Maring, ay, nari mo Maring. Ito, Maring, tanaw na to na yung lubot ba? Kung isang klase nga bukol dun na. Tanaw na to ba? Liliw. Ayaw, Maring. Uy, sakit na kay Maring. Yan, hindi ko gusto mo tanawan. Hindi mo na kong lubot, Maring. Ano mo pagkati kaganahan? Ay, naari, pinagulagong manigamay, Maring. Maring, ito ba ita? Bahala na. Tanawa si Marites, naginok pa. Ito, no? Siguro na siya yung dako nga problema. Ay, Maring. Naguna-guna mang kumpong ha. Ano mang kamuti niya. Pa, Maring? O sige, Maring. Magbulag-bulag na lang ta, Maring. Mananong kami kong kamuti. O sige, kay magatiman pupus ko mga anak. Aw, sige. Umawa ka na, di. Wala naman tayo sismisan, di. Ang bulag-bulag na ta. Magbulag-bulag na ta. Ay, magsungkod ako pa na nung di ay kay. Sus, muli ako itong bayan na karoon niya. Balita gitu sa maka kita na ako karoon nga. Makatanong ako kamutin. Oo. Ang sana ko yung mga kapatid. Ganun ko kamuti. Saan ko ang tao ani, no? Kasi kung buti nga na sila na ko. Saan saan naman ko ani? Ay, bahala na. Yan. Bahala na. Wala yung tao. Uy. Oh no! Meron bang ako ang sobrang hiya? Pagkaayaw ako sobrang ano pagkakahiya ako sa yun eh. Sila nung nakakita ako ano eh. Hindi ko ano na unsa na. Agay, sakita sa kumubot. Ano na magbubutuhay ng ako ang kubang. Maring, bangsa kita rin gili-gili. Ah, madungkat ni Marites. Isa din na si Marites. Tawag gani. Unsa yan ate? Bahala naman ko niya po ang kuan. Likat. Wala ba na siya nabuang? Nang naguna ko sila patulog sa madlaw. Wala sa pakada sa bana kaya tayo na sila Marites. Pero kay nga naman maring nga wala siya pakana siyang bana. Ay. Hey, nag-away man gud sila sa iyo kay say man gud sila Marites. Mo nga sa pakada sa bana. Isa po. Sige mo ko na sa pagkasigilan. Namuha, like, mag-isgot na sa parte sa kapag lagi na lang. Nay nakita na bumi patong sa kadlok. Na tinuod ay na maring si Marites nabuang. Kasi, ako kabalo. At sa nato si Maring.
maring nga dala ko glit ko anit at pero magwa pa na ako ang mga tanong. Kung sa iyo ko. Mangunod maring tagaay bihan ngayo ko. Yahay ko din maring. Kamu gi maka ay mag-inga nga sa ako ang mga tanong diri kamo ra makapahimulos. O tanawa ang kadalo dyan. Yung mga dili mga tag. Ay mga maring, ayaw ko yung inga dalo maring.